with Father Butz Bombase OP. Ngunya na aldaw ning Lunes, ika-6 kang bulan ning Setyembre 2021 mga tugang. Sana yung kamo sa maray na kamugtakan, ngunya na aldaw, bagamat ang satuyang panahon parang mauran na naman. But anyway, nang maguran, magdarasa na kamo ning payong parte kamo mabasa. Kumusta? Nangudto na ba kamo? Ako tapos na. Kasi ram sa panguntuhan ko, ang panguntuhan ko mga tugang, siyempre pusit. Ay, nagpapaara ka naman. Dahil man, masarap ang pusit. Tapos baluko, yung mga, scallop yata, scallop. Na si Ramon, siyempre, salamat sa Samoyang Cook. Kiti, thank you very much, Kiti. Si Kiti, ang Samoyang Cook ligyo sa kumbento. Katatapos lang magkakan. Ano mga tugang, sana yaw kamo sa maray na kabugtakan, dahil manlagad kamo mga kahilang-hilang, dahil maghilang na ang pagpapangadit ni Father Butz na iligtas kita gabos, lalong-lalo na sa panahon ini na may pandemya na sa COVID-19. Ipangadit ta na mawawara naman iniho na ang Diyos mas makapangyarihan sa COVID-19, mga tugang. Amen? Amen baga? Iyo, kaya nga mga tugang, dahil kita maghatid, dahil kita magmundo. Ang importante, maglaom. Yan, pakusugon ang pagtubod. Pakusugon ang paglaom. Thank you very much. Nasa technical natin dyan, si June. June ba? Si Bonjing. Anyway, of course, katatapos lang kang sa tuyang programa baga ni Escarambol ka na? Yung mga katugang. So, yun. Si Renz. So, thank you very much. So, mga tugang, sana mag-ugma kita. At ako digding si Jenny, si Manuel Vergara. Oh, thank you very much. Nagdadawog siya sa tuya. Yan, sana mga tugang, kadakol ka mong matutunan giraray sa tuyang programa. Tamagayunan ang sa tuyang pag-uurulayan. Anong manugod ini managad mga tugang sa inaapod tang karahayan. Hapot ko kamo sa Indo mga tugang, hapot ko sa Indo. Ang paggibo ning karahayan, kinakailangan pa bang i-schedule yan? Kinakailangan pang, sige, sa Lunes, magibo ko ning Maray. O sa Martes. Pero sa ibang aldaw, dahil na. Dahil dapat aral daw, magibo kita ning karahayan. Miski anong oras, magibo kita ning karahayan. Ako niyo, magibo kita ng kabutihan. Gumawa tayo ng kabutihan lagi sa buhay. Ano bang mangyari? Halimbawa, kahit nasa daan ka, may nakita kang ale na nadapa o ano bang hihintuan mo ba yan? O, ay, bye-bye, bahala ka na sa buhay mo. Ganun ba yon? O, halimbawa sa mga taong nangangaipo, tinatabangan-tabang, gumawa tayo ng kabutihan. Yan, ang pasatuyang pag-urulayan. Okay? So, ang pag-ibon ng karahayan, daiman, dapat i-schedule yan. No? Sasabihin natin, ay, wala naman sa schedule ko kasi yan, Father, Dahil, pag nagnahiling tayo, dapat makagibo kita ng ikakarahay, gumibo ka ng ikakarahay. Magayunan baga sa pakiramdam. Alam mo, nung sabi ko sa mga madre, ay, sister, nakagawa na naman tayo ng kabutihan sa may sakit. Nadalaw natin yung may sakit. Napakumpisal ko, naanointing ko. Ay, at nakatapos, nag-home visitation pa kami. Nagpunta kami doon sa mga harong ka mga empleyado mi. Miski harayo nga duman kami susursugon. Nga lang mo niyang panahon ng pandemya, medyo bawal, maraming bawal. Kaya na kami nakakapag-bisita sa mga harong-harong. At anyway, mga kaibigan, minsan pinagbabawal na dahil ka magbisita sa harong, baka magdala ka pa ng COVID. Dahil mo na kumadala ng COVID, alam mo, pag nagbibisita ako sa mga harong, ang daradara ko, ang agwa bendita. Binibindisyonan ko ang mga harong. Pagkatapos, ang dala ko, ang Diyos, ang blessing. Hindi ako nagdadala ng COVID.
Yan, mga problema kasi ngayon, akala kasi natin, huwag ka papasukin niya kasi baka may COVID. Oh, eh, alam mo, sino ba mas makapangyarihan? Ang COVID-19 o ang Diyos? Oh, kaya nasa inyo na yan. Kung akala natin ang COVID-19 mas makapangyarihan, magkaka-COVID ka. No? Magkaka-COVID ka kasi sa'yo, ang COVID-19 ay ang virus mas malakas kaysa sa Diyos, edi ikaw ay magkaka-COVID. Tanda natin, mas malakas ang Diyos kaysa sa virus. Yan. Mga tugang, pero bago kita magpadagos, kasatuyang pag-urulain, mga tugang, mga muna kita kasatuyang pangajion. Kasatuyang pangajion, mga tugang, manunugod ini sa pagrumdum. Ano, kita bagan mga tao ay nakakalingaw. Okay? So, thank you, Manay Ampi, at si Alan Botor Acuesta, nagdadawog din sa tuya sa, of course, si Malo, si Lulu, nagdadawog. Anyway, mga na kita, kasatuyang paboritong pangajion na memorary. Hindi kita talaga nililingawan ng Diyos, kaya iba-iba ta ang Diyos. Kaya anumang problema ta, anumang kaipuhan ta, pag-arang sana sa Diyos, ta ang Diyos kaya natutulog. Okay? Magpangaji kita. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan, Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan pagkus kami yung dinggin at kaawaan. Tulungan po ninyo ang istasyon nito ng DCGB. Pakisabi po kay Kristo na bendisyonan niya po ito. Na ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho, lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB. Na ilayo niya po kami sa anumang mga masama, lalong-lalo na sa sakit ng COVID-19. Tulungan niya po kami na maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng kabutihan at ng katotohanan. Ang lahat nito iningin namin kay Kristo naming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, ngunya na aldaw, sa tuya nga ng pag-urulayan, ang magayon na tema, ano? Ang sa tuyang tema kasi ining apod kaini, ang paggibo ng karahayan, ang paggawa ng kabutihan. Diba Malo? Maganda yan. Palagi tayong ready to do good because we are good. We are good because we are all children of God. Tayong lahat ay mga anak ng Diyos. Siguro kung tayo nilikha ayon sa kawangis ng demonyo, mga demonyo siguro tayo, mga masasama tayo. Pero lahat na nilikha ng Diyos ay mabuti. Tanda natin, sabi sa Genesis, okay? And the Lord said, God saw what he made, and God saw it was good. Okay? Very good. Yan, lalo na nang ginawa ang tao. Very good. So, talagang mga tugang, we are good. Ang lahat na nilikha ng Diyos ay mabuti. Father, bakit nagkakasama? Dahil saan yan, pinapapasok natin kasi ang kasamaan. It's a choice actually. Okay? Ang kasamaan nasa ating maling pagpipili. It's a wrong choice. Pag wrong choice, bad choice. Yan mga tugang. Magkano? Kaya dapat matuto tayong pumili ng mabuti. Ng ikabubuti, ikagaganda, ikapapayapa, ikauunlad. Problema sa atin basta pumili tayo ng pumili. Hindi naman dapat. Kaya nga alam mo, kung may eskwela naman, halimbawa, nag-adult tayo, bakit? Kasi para tayong turuan, makapili o pumili
ng mabuti. Kasi nasa pagpipili yan eh. Life is a matter of choice. Okay? So yan mga tugang. Anyway, babalik po ako mamaya pagkatapos ng mga paalala. Maghahanap buhay muna tayo. At ang oras natin ngayon ay 16 minutes after o 17 minutes after 1 o'clock. Matapang ako, matapang tayo, kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnola Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom mi in Philnola Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnola Juice at Philnola Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner
outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang magayon, marhay na programa, marhay na hapon with Father Boots Bombase OP. At sabi nga ni nag-text sa kuya si sabi ni 0616, marhay na hapon po Father Boots. Kahit anong oras, pwede kita mag-gibo ng kabutihan. God bless you po, ingat. Tama ka dyan, 0616. Hindi dapat i-schedule. O naramdaman ko tuloy sorong padi, magaling na manager. Talaga, very systematic. Talagang ang parish priest na niyo, matibayon, parang manager talaga. Manager na manager. So, naglagay siya ng schedule, sa parish schedule, maganda, nakalagay. Tapos, very systematic. So, sa schedule nga lang, may puna lang ako doon kasi nakalagay doon, sabi, Monday, day off daw, pare, day off. Okay, bigyan naman natin kasi ang pare naman, tao din yan, napapagal din yan, napapagod din yan. Kaya pag Monday, day off naman. Pag Sunday, yung baga, may trabaho, kadakol, may misa, maaten ang padi, maaten ng parish organization meeting, minsan may kasal, may gadan, kadakol pigibo yan pag Domingo. Malibat itong parish priest nga na ako, kulang na lang magkumpil talaga ako, gabos. Nagpakumpisal pa ako Domingo, nag-attend ako nag-wedding ako, may gadang, buklehon. So talaga yung schedule niya, parang magayon nga ni. Pero may punala ako sa schedule na ginibog itong parish priest na ang ginibo niya, Tuesday, okay, ganito, hanggang Sunday, ito schedule, itong misa, itong confession. Tapos nakalagay siya, anointing of the sick by appointment. Tapos, by appointment. Pero kung, halimbawa, if you, anointing of the sick by appointment. Tapos, if you are about to die, by appointment na rin. Paano may appointment? Magagadang ka na? May appointment ka pa ba? Grabe man, Masyado naman. Alam mo, let us give way. Kasi minsan, pag masyadong ang parokya, ang simbahan, o anumang organisasyon, o ang pamilya, anumang samahan, pag masyado ng legalistic, nawawala na ang approach sa pagkatao. Okay? Tanda natin, bakit tayo nagkakaroon ng mga batas o policy o regulasyon? Yan po para sa ikabubuti. Pag hindi na ang regulasyon o ang batas hindi na nakakabuti, hindi po yan diwa ng batas. Sapagkat yan po ay nakakapahamak. Okay? Hindi na nakakatulong. Dapat ang batas, nakakatulong yan mga tugang. Importante baga yan. Nakakatulong ang anumang ginagawang batas. Okay? So, basahan ko lang itong may ginawa kasi akong sa Facebook, i-share ko lang sa Indo mga tugang So itong Facebook ko kaso last time sabi ko nga digdiho baga may sinabi ako digdi na importante kasi mga tugang na ang gabos na rules or regulations should be at the service of humans. Sa serbisyo ng tao yan and not the other way around. Kasi ang nangyayari, ang mga regulations o ang mga batas nagiginang hindi service for
for the persons, for the human person. Hindi na eh. Nagiging na actually end in themselves. Oh, nagiging end na. Hindi po. Alam mo, paraan lang yan. No, hindi po yan ang tanda natin, means are different from the end. Okay? Kung tatawagin natin sa philosophy. Okay? Ends. Anong ends? Yung hantungan. Iba yan sa paraan. Okay? Yan, mga paraan lang yan. Pero that is not the purpose. The purpose is different. Okay? Tandaan po natin yan. Kasi minsan, kita baga, masyado ng legalistic to the point na hindi na kita nagiging free. Alam mo, ang batas, that alone should free us rather than stifle us or make us slaves. Sabi nga ni San Pablo, we are no longer under law, but we are under the Spirit. Yan. Kasi pag importante yan ang mga sumusunod sa batas, ay dahil kasi unruly. Kaya nga, bakit may mga batas? Kasi nga, ang tao unruly. Kaya nga, hindi naman kinakailangan sa langit ang batas. Tanda natin, hindi kailangan sa langit ang batas. Okay? Tanda natin yan. Bakit dito sa mundo kailangan natin ng batas? Kasi nga, hindi kasi tayo mabubuti. Hindi tayo gumagawa ng mabuti. Kaya kailangan natin ng batas. Yan. Yan ang dahilan mga tugang. Bakit kailangan ng batas? Kasi nga, dahil sa para tayong makasunod. Para may masunod tayo. Kasi nga, marami sa atin, ito na nga lang yung face mask, face shield, washing of hands, social distancing, yung mga minimum health protocols na sinasabi para makaiwas, mahawaan o makahawa ng COVID-19. Hindi natin ginagawa. O, yan ba ikabubuti? Kung ikabubuti, yan gawin natin. O, ang problema natin, ikini-question pa. It's human right, Father. Human right. Na kahit gusto ko. That is not human right. That is human might. Okay? Yan, mauranon daw sabi ni ano diyan sa sabi ni Roy, marhay na mauranon na hapon ang marhay gibo kinauugma kang kagurangnan at ito marhay gibo harayo aksente asin ringa luhon ning alagbat buhay. Roy, anyway, so di ko gaya na nito raya. So but anyway, siguro basta ang nadago ko ang importante rin sinabi mo digdi na anumang ikakarahay, ikakaugma. Ito baga magibog ta ning karahayan ta ikakaugma yan. Ha? Halimbawa mo niya na daw. O, ano ang sa imong gigibuhon na ikakarahay? Yan. O Father Boots, may ginigibo kang marhay, iyo baga man. Nguning nagigibon ako ng marhay, sabi nga, it is not so much by opinion, but by action. Okay? Importante talaga, ayan, magibo kita. Gibo, action. Hindi opinion. Okay? Ang problema, change. The world is changed not so much with opinions. Of course, by decision, pwede pa. But opinions, no. But more by action. So, action talaga. Kagibuhon tayan. Marhay naggibo. Okay. Bakit? Sa tuya kasi pag-urulayan mga tugang, manunugod iniho sa barita ni Kristo. Mahapot ka mo siguro sa kuya. Father, ano naman ang marhay na barita na babahagi ninyo sa muya-unyan? Igwa akong itataw sa indo na good news. Marhay na bareta. Ano ang marhay na bareta? Halik San Lucas, Kabanata 6, talata 6 hanggang 11. Magayuno na bareta ini magayon. Igwa ko ng good news. Maray na bareta. Okay? Basahan ko. Saro naman na Sabat. Alam, tanda natin, sa mga Hudyo, ang Sabat, talagang aldaw ning pahingalo. Dahil sinda talaga nagigibo.
Magibo ning marhay, magibo ning maraot, kaya nagigibo. Talagang daig pigigibo. Pero alam mo, tanda natin, ang Sabat ay nagsasabi sa magibo kita ning marhay. Yan ang talaga naman ang utos ng Sabat eh. Parang pag Sabat, magibo kita ning marhay. Aldaw ng pahingalo. Pero ang Diyos na yung nagpapahingalo. Kung titingnan natin, ang Diyos is in constant action. In action. Kung pahingalo kay ang Diyos, wala na. Ang Diyos patuloy na nagtatrabaho. Tanda natin, even in Genesis, God is a worker. Tanda natin, kaya kita mga tugang, magtrabaho. Habo kang Diyos sa mga hugakunonon. Ano? Hugakon ka ba? Hugakon ka ba? Kung hugakon ka, if you are lazy, sabi nga sa English, stupid love. Grabe, ano ba yun? Ano yun? Hindi ko alam. Ang sinasabi, stupid na nga, stupido na, pagkatapos, ano pa? Lazy pa. Dapat din kita maging lazy. Let us all be workers of God. Okay? We have to be partners of God in working for good. Tanda natin na kahit ang Diyos nagtatrabaho. Okay? Kaya huwag mo sasabihin, ay hindi, Father, hindi ako magtatrabaho. Dahil ang Diyos, hanggang ngayon, nagtatrabaho pa rin siya. Okay? He's in constant working. Okay? Naglaog si Jesus sa sinagoga, dangan nagtukdo. May sarong lalaki dumaan na paralisado ang tuong kamot. Okay? Paralisado dahil niya mahiro ang sa iyang kamot. Binantayan si Jesus kang mga paratukdo, kang tugunan asin kan mga pariseyo, ang mga eskriba at pariseyo. Katugunan asin kang mga pariseyo, inda kung mabulong siya sa aldaw na Sabat. O hapot doon ka mga tugang, ang pagbulong ba mabuti o masama? Mabuti. Ang paggawa ng mabuti ay hindi po bawal. Sino nagsasabing bawal ang paggawa ng mabuti? Ang paggawa ng masama ang bawal. Pero paggawa ng mabuti, walang bawal yan kahit anong oras, kahit anong lugar. Walang bawal dyan. Ang bawal ang gumawa ng masama. Yan ang bawal. Okay? Pero sa mga pariseyo, kahit gumawa ka ng mabuti, bawal. Anong klaseng reliyon yan? Ano? Ang reliyon na pagpapahirap. Masama yan. Kasi ang utos ay para sa ikabubuti. Di ba? Dapat gumawa tayo ng ikabubuti. Kaya nga inyong mga tugang. Ngayon nga, sabi kayo niyong, tanganing magkaigwa sinda ning ikasusumbong tumang sa iya. Grabe ni mga taong iniho. Patumangon. Grabe. Alagad, aram ni Jesus ang mga nasa isip ninda. Kaya nagsabi siya sa lalaking paralisado ang kamot. Madya asin tumindog kadigdi. Nagtindog ang lalaki, saka nagduman sa inutan. Danga nagsabi sa inda si Jesus, mahapot ako sa indo. Ini si Jesus naghapot Matibay talaga si Jesus, naghapot sa mga tao. Arin ang susog sa katugunan, ang paggibo ning marahay o ang paggibo ning maraot sa aldaw na Sabat. Ang pagligtas ning buhay o ang pagadan. Okay? Mga tao, lalo ang eskriba at pariseyo, nagkalagkalag sinda. Dangan sinabihan ng lalaki ni Jesus, okay? Unata ang kamot mo. Inunat kang lalaki sa iyang kamot, asin na umayan ito. Grabe ang kaanggutan kang mga paratukdo, kang kutugunan, asin kang pariseyo. Kaya pinag-urulayan ninda kung ano ang dapat nindang gibuhong kay Jesus. Ito na nga, tingnan mo, sa halip na maggibo ning marhay, ang naggibo sinda ning maraot.
Ayun mga tugang, babalik din rin sa inyong lingkod pagkatapos ng hanap buhay. Ang oras po natin ngayon ay 36 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagninegosyo bid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, Dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakayon para sa buong pamilya, di pwedeng magkasakit. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Cabredo ta kami. Hindi mo niyang produto
barangay Talugsig, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa kuyang Maray at magayon na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombasi OP. At thank you very much June, saka Richard, ang IT natin dyan sa estasyon. At yan ang magayon na ginigibo ninda. Permi talagang magayon. Ano? Thank you June ha. So yan, magibo kita permi ng Marhay. Yan. Do good always, all the time. Yan ang pang ano sa tuya ning kagurangnan. Kahuna ta ang paggibo ning karahayan ini-schedule. Para ba sinasabi, "When Father, masimba ako pag Domingo sana." Magibo ako ning Marhay pag Domingo. Banal baga ako pag Domingo, hala ko sa simbahan. Ano ta kung halimbawa day ka hali sa simbahan, day ka magibo ning banal, ni nagsimba ka o day nagsimba, dapat banal ka. Ano? Banal tayong lahat. Maggawa tayo palagi ng kabutihan. Alam mo, ang pangagyo ni Father Boots, pero meaning, pagkaaga sana, pagkamata ko sana, siyempre, ma-exercise ako sa kwarto ko, sa kama ko, bago ako nababa. Ang primero sinasabi ko, God bless me. Kagurangnan, bendisyonan mo po ako. Okay? Ta ako maging bendisyon man, that I become a blessing to other people in my words, in my actions, sa aking mga gigibon, ngunya na aldaw. At susunod ko, sasabihin ko, kagurangnan, bendisyonan mo po ako. Pagkatapos, irayo mo po ako sa mga maraot. Irayo mo po ako sa demonyo. Ano? At Panginoon, bendisyonan mo po, siyempre, pangadyo ko na kamo, bendisyonan mo po ang mga nagdadangog sa DCGB. Bendisyonan mo po ang mga nagtatrabaho sa DCGB. Kaya pangadyo ko yan, aral daw. Pagkatapos, Lord, bendisyonan mo po ang mga nagadan. Siyempre, pangadyo ko, siyempre, mama ko, papa ko, sa katugang ko, nagadan. At mga pinsan ko, mga kaparientes ko, pagpangadyo ko. At pagkatapos ka mga gadan, sa mga buhay naman. Lord, sana magi akong bendisyon that I become a blessing to other people. Okay? So, siyempre, ayan, Lord, bendisyon mo po ang mga tugang ko, ang mga amigo ko, amiga ko, mga gabos baga, at ang sisang manunumpungan ko. Yan. Kaya pag nagluwas ako sa kwarto ko, nanumpungan ko, so I am, I am, blessed ka na. Nanumpungan ka ni Father Boots. Joke lang. At ayun mga tugang, yung baga, that we become a blessing to other people. Importante, pero before becoming a blessing to other people, you must bless yourself. Yan importante. Kaya pag-ibon ng karahayan, alam mo, totoo, may mga regulasyon tayo, may mga rules and regulations tayo, pero more than the rules and regulations, ang importante ni Diho, dapat hilingon ta ang ikakarahay kang tao. Tanda natin ikakarahay kang tao, bakuso ikakaraot kang tao. Sabi, dabali ka na magutom, basta sumunod ka sa batas. Dabali ka na magtios, basta sumunod ka sa batas. Ay mali naman po yan. Remember, sabi ng Panginoon, that Lord, the Sabbath is not made for man. Okay? Tanda natin na ang ginawa ng Panginoon, no? Kaya mga batas na yan, para sa ikabubuti ng tao yan. It simply means to an end, not an end in themselves. Because sometimes people look at the rules and regulations are the ends. Yung bang ends na in themselves, but they are not the ends in themselves, but they are means only. Okay, tandaan po natin. Ang importante, ano importante? Tubig o tubo? Oh, yan.
tubo, importante man yan, ang tigkagagakan tubig. Pero ang importante yan, tubig. Ano? Tubig. Oh, yan. Kasi kahit may tubo ka kang tubig, di ka matutubigan. Ano ba sa nangkaan? Pero alam mga tugang, sa gabos na sinasabi ng kagurangnan, talagang pakaingatan tayo niyo. Tadakol yung mga tao na utos, batas, susunod ng batas. Pero ang importante, nalilingawan nila sa pagkatao. Yon ang tao. Kaya magayon ng mga tugang. Ano giniba ni Kristo? Okay? Ang sabi ni Kristo, iunat mo ang iyong kamay. Yan. Iunat mo ang iyong kamay. O bakit? Simbolo po kasi ito eh. Ang mga paralisado, dahil niya nila nauunat. Why? Because, alam mo nga ang mga palaging nahuhubog sa batas, litong-lito na sila kasi unang-una ayaw naman talaga ma-violate ang batas. So dahil sa masyal ng batas, hindi na nila kung anong gagawin pa. Okay? They are paralyzed by the rules and regulations. May kasabihan nga niya, paralysis. Yun. May analysis. Yun mga tugang, masyado na eh. Ang tao kasi, analyze ka ng analyze, na-paralyze ka na. So, nalilingawan mo na. Ang importante mga tugang, mag-unat-unat naman tayo. Iunat naman natin ang isip natin, iunat naman natin ang ating damdamin, iunat naman natin ang kamay. Iunat naman natin, in other words, stretch naman. Pag hindi mo ini-stretch yan, mahirap yan. Ako, ini-stretch ko yung likod ko, may problema ako sa lumbar. Ano? Kaya importante, ini-stretch ko yan every morning. Okay? And then exercise. Dalawa kasi yan eh. Stretching, stretch, and strengthening. Yan. Pero paano tayo na-stretch ang satuyang pagkakatoliko, ang pagkakristyano ta? Sa pagtabang sa tao. Okay? Noong inunat ni Jesus, ang kanyang kamay sa krus. Tingnan mo, si Kristo gani, inunat niya ang kanyang kamay sa krus upang maipako siya. Binuksan niya sa atin ang pinto ng kaligtasan. Diba? O ang krus, tingnan mo, pag nakita mo ang krus, ano ba ang kanyang kwan? Nakatikom ba ang kanyang kamay? Hindi. Nakaunat. Okay, bukas. Okay, ganun na ang palatandaan niya mga tugang. Tanda ng pagka makasarili ang tikom na kamay, nakagugong, bugong ang kamay. Dapat hindi. Sabi nga, bukas palad. Ang satuyang kamay ay dapat bukas palad. Okay. Sabi nga ni, pagka mo may mga hilang na arthritis, no? Galaw-galaw. Kasi kung hindi mo igagalaw, kung Father, may rheuma po kasi ako. Sige, wag mo nang igalaw yan. Paparalisado ka kaiyan. Dahil mo na may unat iyan. Matagas na iyan. Kaya nga dapat igalaw. Kahit masakit itong sciatica ko, kasi may sciatica ako dito sa likod eh. Kaduman sa binti, sa left leg ko talaga, masakit ito pag tinatamaan ako. Pero alam mo, ginigibo ko mga tugang, ginagalaw ko lang, stretching, exercise, nagkakawat pa ako ng tennis. Ginagalaw ko. Kasi sabi nga mga tugang, ang mga taong hindi gumagalaw, ay madaling pumanaw. Kung gusto niya pumanaw na, yun. Galaw-galaw tayo. Kaya nga, malibawa, sakit Father, may rheuma ako sa tuhod. Igalaw mo lang. Galaw mo lang yan, pero dapat siyempre exercise mo yan. Galaw-galaw mo. Kasi pag hindi mo na ginalaw yan, tutubuan ng laman iyan ang osteoarthritis, sa bones yan. Di tinubuan na. Pag tinubuan ng laman iyan, ang bones mo yan, dahil mo na mahiro yan. Kaya kinakailangan movements. Tanda natin, if there is movement, there is life. Okay? When it is moved by itself, it is alive. Okay? Narumduman ko pa sa itong panahon kami nag-adal sa filosofiya. Okay? In movements, what is life? Sui mutio. Okay?
moves by itself. If it is dead, it does not move. Kaya tingin mo mga bangkay. Nakakita ba kayong bangkay na gumagalaw? Delikado yan. Halimbawa, nasa kabaong, bumangon. Alakay mo dyan! Nagburungkara sa mga tao. Kasi, hey, Father, patay pero bumangon. Nabuhay. Hindi na patay yan. Buhay yun. Pag ang tao gumagalaw, buhay. Pag ang tao hindi na gumagalaw, patay. Yan. Kaya dapat gagalaw-galaw tayo. Iunat natin ang ating mga puso sa pagmamahal sa tao. Iunat natin ang ating mga isip sa pag-unawa sa mga tao. Iunat natin ang ating mga kamay sa pagdamay. Yan ang importante. Buksan natin ang ating pagkatao. Yan ang importante yung panghamon sa atin sa araw nito eh. Tayo ay tao. At bilang tao, gumawa tayo palagi ng mabuti. Yan ang tunay na tao. Pag hindi ka gumagawa ng mabuti, hindi ka tao. Hindi ko alam kung anong tawag sa iyo. Pwedeng demonyo. Pag ang importante, pag tao ka, gumagawa ka ng mabuti. Yan ang tao. Gumagawa ng mabuti. Yan. Kaya titingnan mo, minsan narinig ko, nagbuda sa tao. Ikaw, hayop ka. O hayop, hindi pala hayop. Ikaw, demonyo ka. Parang sabi ka, iyan. Hindi, nagibuning marhay. Ang tao siya, nagigibuning karahayan. Kaya magibo kita ng karahayan. Kaya importante, ang tanda ng paggibo ng karahayan ay ang pagbukas ng ating mga kamay sa pagdamay. Nagdadamay tayo, makikiramay, kundi nakikidamay. Tumutulong. At sabi nga, nagdudugtong pa ng buhay. Yung mga naramdaman ko lugod sinasabi nindang pagbibigay ng dugo. Ang tawag di ba, may blood donation. Ang tawag diyan, nagdugtong ka ng buhay. Yan, importante yan. Tanda naman, ang pagiging mapagbigay, ang bukas na kamay. Yan talagang importante. Sa pagpapagaling na ito ni Jesus, sa isang pingkaw, tinuruan niya tayong maging mabuti at matulungin kanino man sa lahat ng oras. Importante yan, sa lahat ng oras. Hindi lang yung pipiliin natin, ang tao, ay hindi mayaman yan, hindi ko tutulungan yan. Ganun ba yon? Gusto mo lang, ay hindi maganda yan, hindi ko tutulungan yan. Anong ibig sabihin? Meron kang masamang intensyon. Bakit ka tumutulong? Kasi maganda yun eh. Delikado yan. Ay bakit kumutulong? Kasi mayaman yan. Pag oras na magkaroon siya ng utang na loob sa akin, sisingilin ko siya. Ay, masama yan. Masama yan, mga tugang. Pag nagibo ka ng marhay, hayaan mo na ang Diyos ang magbalos. Yung baga importante sa tuya. Kaya sa Bicol nga ni, magayunon ang sabita, ang thank you sa Bicol, Diyos ang magbalos. Yung baga, kaday ko talaga mabalusan. Ang tinaumoning karahayan, dahil ko mababalusan. Kaya ang Diyos ang magbalos sa imo. Kapag ang Diyos ang magbalos sa imo, itatao sa imo ang gabos. Totoo yan mga tugang. Ako matao sa imo, limitado. Kaya, importante yung mga tugang. Kaya, anumang oras, gumawa tayo palagi ng kabutihan, kanino man. Sikas kanino man, o saan man, o ano man bagay, maliit na bagay. Basta mabuting bagay yan, gawin mo. Hindi man kinakailangan na malaking bagay mabuting malaking bagay ang dapat gawin. Parang, hindi po eh. After all, sinasabi, everything starts from small. Okay? Small beginning. Yan baga mga tugang. Importante yan. Okay? Kaya, yan ang tanda natin.
At tinuturuan tayo ni Kristo ngayon na maging mabuti sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. Oh, halimbawa ko niyan, maluwas ka sa harong, pagkatapos madagog ako. Pagkatapos nahiling mo so aki ng kapitbahay mo na nahulog sa kasi nagkukuaning nahulog sa puno ng kamatis o puno ng sili. Pwede pa puno ng sili. Dahil man, nahulog bagasa ko yan, nahulog duman sa mangga. O, anong gigibuhan mo? Ay, total, bako kumanaki yan, bahala sunanay kaan, bahala sunanay kaan magpabulong. Dahil nahiling mo nga gibuhan mo ng marahay. Hindi ka na maghalak. Alam mo, tanda natin ito. Ang Diyos ang palaging nakakakita sa iyo. Hindi ka man makita ng ibang tao, saan ka man, kahit magtago ka, na hindi ka na nakikita ng mga tao, hindi ka makikita ng mga pulis, hindi ka makikita, tandaan mo ito. Ang Diyos may malaking mata. Okay? Nakikita ka ng Diyos. Yan. Ipakita mo sa Diyos. Ang problema sa atin kasi, pag gumagawa tayo ng kabutihan, ipinapakita natin sa camera. Ipinapakita natin sa tao. Kapag hindi tayo nabigyan ng recognition, nagagalit pa tayo. Mali yan. Kabiguan lang ang makukuha mo. Ano mang gawin mo, na kabutihan, para sabi ni San Pablo, gawin mo ito para sa Diyos ka naglilingkod at hindi sa tao lamang. Okay? Importante, mga tugang, lagi sanang iunat natin ang ating mga kamay sa pagtulong, paggabay, at samahan natin ang ating kapwa na higit na nangangailangan. Okay? So mga tugang, importante yan. Importante yan. Huwag tayong maging makasarili. Ibahagi natin ang pagpapala ng Diyos. Okay mga tugang, inabot namin tayong oras ng pamamaram. Ang oras po natin ngayon is 2 minutes before 2 o'clock, 58 minutes after 1 o'clock. At tayo ngayon ay mga kasatuyang pangajion na San Miguel Arcangel. Natabangan kita mag-ibon ng karahayan. Gumawa tayo ng kabutihan. Di ba, Lulu? Yan, palagi tayong gumawa ng kabutihan. Si Lulu, gumagawa ng kabutihan sa Malabon. Yan, thank you very much. Of course, ang sa ko yung pinsan nasa Japan, si Manay Baby, gumagawa din ng kabutihan niya doon. At anyway, gabos kita, iniimbita ni Kagurang na mag-ibon ng kabutihan. Tulungan nawa tayo ni San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Supuinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe na makukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ipunit sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So, Diyos barahay na hapon, sendo gabos mga tugang. Thank you very much, Marian, sa pagdahog, at sa gabos na nagdadahog sa tuya sa estasyon na ito ng DCGB sa programang Marahay na Hapon. At sana natawaan ko kamuning karahayan. Maging marhay kita. Maghipo kita ng marhay. Gumawa lagi tayo ng kabutihan kanino man. Na parang sa Diyos tayo lahat, hindi sa tao lamang, kundi sa Diyos ang ating ginagawa. Everything for Jesus. For Jesus, for God. Okay? So mga tugang, ito po si Padre Kumbasi na nagsasabi, sabay-sabay tayo sabihin natin ito. Okay? Anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Susundin ko ang kagustuhan at kalooban ng Diyos. At ang lahat magiging maayos. Thank you very much. God bless everyone. And I say, I love you. Bye-bye. Compassion. Just to
Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay ng daga, asin mga gapo, urog na kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, nga aning salog sa pagultanan ng mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod, mga bulod na igwang batak sa taas, asin tinampo na nakaduungaw sa ampas. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001.
DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa DCGB, 6 minutos pasado alas 2. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pwede pa man giraray magdonar nin dugo ang mga individual na bakunado na kontra COVID-19. Tinawanin doon kang Philippine Red Cross Blood Services na ang gabos na bakuna na abilable sa nasyon ligtas kaya pigiingganyar ang publiko na magdonar nin dugo. Sigun sa PRC Blood Services, ang mga nakakamati inin mild vaccine-related symptoms arog kang muscle ache o pagkulog sa parte kang tinudukan, pig-abisuhan na magdonar nin dugo 7 aldaw matapos na mawara ang nagsabing sintomas. Mantang ang mga nakamati inin vaccine-related symptoms arog kang kalintura, rashes, generalized muscle ache, joint pain, paghubag ng lymph nodes asin iba pang systematic symptoms pwedeng magdonar matapos ang 14 aldaw na pagkawara ng sintomas. Yan na pangalas 2 na bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, maray na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.